mga kacharot! Welcome back again to our YouTube channel. It's me again, Lens Beauty, ang inyong hardinera mula sa Cavite. So for today's vlog, mga kacharot, ay propagate tayo nitong aking Aglaonema Anyamani. At yan, dahil parang hindi na siya masyadong healthy. Kasi tingnan nyo yung mga dahon niya, ang liliit. Hindi kagaya dito sa akin, Propagate nung nakaraan na ang lalaki ng dahon. Yung mga bagong dahon niya ang lalaki. So ngayon, ang gagawin natin is papalitan natin siya ng lupa at ipopropagate natin siya. Mayroon siyang dalawang puno. At itong isa ay napakahaba na. So itong stem niya is i-propagate natin. Paghati-hatiin natin i-propagate. Ang gagawin kong pag-propagate dito mga kacharot is tatlong klase. Mag-experiment tayo. Water propagation, soil propagation, at yung ating perlite propagation. I-try ko yung stem niya is ilagay ko sa perlite kung mas mabilis siyang tumubo. So, let's start mga kacharot. At syempre, kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, huwag kalimutang mag-subscribe and hit the notification bell para ma-update kayo kung may mga bago akong upload videos. So, sisimulan na natin mga kacharot. Mayroon akong hinihandang lupa dito. So, mayroon akong inihandang lupa dito. Sobrang dami nito, pero hindi naman natin siya uubusin kasi mayroon pa akong paggagamitan. So, itong garden soil na aking gagamitin is pinagalo ko tong garden soil, ipa ng palay or yung rice hull at konting pamis dahil kunti na lang yung natira sa aking pamis kasi kailangan natin ng well-drained na mixture ng lupa para hindi ma-stuck yung gusto din naman ng mga aglaonema na laging moist yung kanilang lupa, pero dapat hindi na i-stuck yung tubig kapag nagdidilig tayo mga kacharot. So let's start mga kacharot. Ang una natin gagawin is i-ano natin yung ating tanggalin natin sa kanyang lumang lupa yung ating aglaonema at dito natin siya ipapatong. Ang ginamit ko dito mga kacharot na lupa noon is ordinaryong lupa lang. Tignan nyo, ordinaryong lupa lang yung ginamit ko nito at pinulot ko lang to dyan sa tabi-tabi namin na lupa. Char! So, ayan. Mayroon tayong dalawang puno ng aglaonema na anyamani. Tabi natin to. Lipat natin siya dito sa aking white pot para white na lahat yung ating mga pots. So, itabi lang muna natin tong ating soil or yung ating lupa. At ito na siya mga kacharot. Ang gagawin ko dito is puputulin ko to. So kailangan maghanap tayo ng yung pwedeng pagtubuan, yung parang mayroon siyang mga bukol-bukol. Doon natin siya ikakat. Yung parang kagaya nito mga kacharot. Ito mga kacharot.
doon natin siya ikakat at para doon susuli or tutubo yung panibago niyang dahon. So ayan, ito yung ating i-propagate sa water para magkaroon siya ng panibagong roots. At ito naman yung ating i-propagate sa soil, ay sa perlite. At ito yung ating i-propagate sa soil, yung isa niyang suli. So ito. So ayan, sobrang init na mga kacharot, oy. Alas 7 pa lang ng umaga. Pinapawisan ako ng husto. Ito, lagyan natin ng soil or lupa. Soil. Lagyan natin ng lupa. At dito natin i-propagate yung, grabe ang pawis ko. Sobrang init. Walang kahangin-hangin. Yung isa nating i-propagate. At syempre, kapag nagpo-propagate tayo mga kacharot is, wag natin siyang ilagay sa direct sunlight agad. Lagay natin siya sa malilim na area or shaded area. At ito naman ay ilagay natin sa ating water propagation or dito. Yan. At i-update ko kayo after 3 weeks mga kacharot, kung magkakaroon na siya ng ugat. Lagyan natin to siya ng bato mamaya mga kacharot para tumayo siya or hindi siya Ito, pinopagate ko na din to mga kacharot. At ito yung aking stem cutting na pinagpropagitan. Pinutol ko to at saka yung kanyang top cutting, ito na yun. Malaki na siya, tumubo na ulit, humaba na ulit at nabuhay na siya after 3 months or 2 months. Ito na yung kanyang babies or yung ating pinagpropagitan. Ganito siya dati. At ito naman yung ating water propagation na red sayam or red lipstick. After 1 month, ito na yun, may roots na siya. So, pwede na natin tong itanim sa lupa. At ito namang stem cutting natin is i-propagate natin siya sa mga kacharot, dito sa perlite. So ito, hindi ko pa na-try yung pag-propagate ng aglaonema sa perlite, pero itatry ko ngayon kung effective siya. Pero nakapag-try na ako dito sa soil. Siguro after 3 weeks, nagkaroon na to siya ng pasibol na dahon. So ito na siya ngayon. At ito yung ating perlite. Lalagyan lang natin siya ng tubig para sa ating propagation. At ipapatong lang natin siya dito. At tatakpan natin siya. Ganyan lang kasimple yung pag-propagate ng aglaonema. So, ito na yung lahat ng ating pinopagate.
Ito yung ating stem cutting. Pinapagate natin siya sa perlite. Ito naman yung ating soil propagation. At ito yung ating water propagation. So ayan, naipakita ko na sa inyo kung paano mag-propagate ng aglaonema na anyamani. Sana nag-enjoy at may natutunan ulit kayo sa aking vlog ngayon mga kacharot. Thank you for watching and see you on my next vlog. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe sa aking YouTube channel, please subscribe my YouTube channel and hit the notification bell para ma-update kayo kung may mga bago akong upload videos. Thank you so much for watching. Bye mga kacharot and have a blessed Saturday everyone. Bye-bye! Yan yung ating perlite propagation, water propagation at yung ating soil propagation.